Kaanap pala ko na akong kompromiso. Uyap. Nananahimik lang ako, Didi. Oh, ilaw man, Da naman, ubos na. Kaya na pa, ubos. Oh, di narakaw sa bulangan, di ginurong-gurungan. Oo. Kinuha na sana. Kinuha na sana. Pin-order mo. Ama mo, sige. Da man ako ibang bangot. Cool baga, pero yung cool na bangot ko, pag tinuto, cool pero may bangot. Nga mo, tabis. Ama, sige. Magranos na sana ako dyan. Ama mo, sige. Bye-bye. Sige. Diyan kasi baba. Ito mo. Ano na naman? Rimoti ka. Sa'yo nagsuntok sa'yo mo. Oh no. Ito mo na, pasurog talaga kang maray. Kung makaray ka mo, kagatak marayingos niya rin. Paano kaya tayanagin mo ka sa Tayo duman? man kaya rin pinagpuniti mo. Nagilis man sa nabang Korea. Ano? Kita mo, grabe talaga ambog. Yata nagilis lang. Sinuntok ko, iya nagpunta didi. Ito nung maray na ingos niya rin, kagatak ka. Paano man kaya hindi masuntok, talinulusob-lusob ako didi. Nagitay, may ako didi sa utan ako na ako kuno ni kalat niya ng bugitis, di piningalo sa tinato. Ningkat nga. Hindi pwede magkabagang ialo ka ng bukiti sa tina. Ito. Mag-ama talaga ka mo eh. Ano gusto mo, sinanduan na sa nagpunong na diyan? Hindi man ako ni patol sa gurang, tay. Sige po sa ako na. Ti ano man ah? Ika ka, pasurog man ikay. Yung magpasurog man ikay pa mo. Sa resya mo ito kami magkinastan. Anong ribukan diyan? Adi ka tayo. Padi-adi kaya agin mo. Pinagpunita ding agin ko. Nagilis man sana ko no. Ito mo na din, kasubra mo maray magsumbong. Niya mo ba nga? Naglusob ka di tayo, naglusob di. Nguan, pisautan ako. Imal ka siya kung uno na mga para sasabi. Kaya lugo na yan asunto ko. Agin mo man sa nagkapalampa din nagpoon. Tapos pisaw niya na, naglis lang ko na sinunto ko ya. Pagka niribok ning agin, di na pagsasawa ning guratan, di na mag... Lala. Yung gusto mo kita doon tinunit yan. So kita mo na panita, ako nang angat mo. Ano gusto mong ibig sabihin niya? Kita doon na magribok. Sige na. Dali ha. Hey, relax. Hey, Na. Tak relax yang ini ka dyan, boy. Pasamay ka dyan. hey, relax. Hey. Mus na tadi kaya. Aray na. Hindi na ka. Hindi na ka, boy. Hindi na ka. Tama na tayo dilag na.